Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:01. Maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental. Malabutan sa aton sini nga pagpangalagad. Welcome na sa Action Hotline. Action Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman Action Art Tayhupon, talos nga magpangalagad sa inyo ini sa Action Brian Morden. Action Hotline. Anyway, subong nga adlaw, kwan kita, Martes, Mayo 9 o Hunyo 9 na 2020. Action Hotline. Kabay pa Mayo kita sa, Mayo gyapon naton nga sitwasyon, pahanumdom ang Bacolod kag Negros Occidental sa gihapon na paidalom sa Modified General Community Quarantine, MGCQ. Minimi mga restrictions gihapon nga dapat naton sundon. Bisan pa gani kung nara nata sa new normal, dapat tumanon gihapon naton ha. Digid magkalipat ang face mask kung magwa sa aton sinipuluyan. Social and physical distancing plus ang 50% nga mga capacity sang salakyan sa mga kalan-an kag sa iban pa nga may ara ginadugok sang mga tawo. Action Hotline. Ginapanigurado lang apisar nga ti diri sa aton medyo nagkaray-kanay giman si COVID-19. Pero ang ginahimo karon sa aton sini nga gobyerno, most likely nga aton sini nga DOH, ang aton sini nga Interagency Task Force, kita tanan agod nga makontain naton, masigurado naton nga in the end makaksyon kung why na ginman si COVID-19, sigurado nga hilway gid kita. Action Hotline. Amo mala nang ginapangita naton sa aton sining sitwasyon karon. Action Radio. Anyways, makaksyon na rin mga balita nga dapat naton bantayan sa aton sining pagpangalagad. Maki-update kita karon sa probinsya sang Negros Occidental sa Bugman syudad sa Bacolod. Kay padayon iya ang pagsulod karon or pag-inabot sa mga OFWs. Action Hotline. I understand this morning may nag-aabot na naman nga pila ka mga OFWs diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. That's why nga ton siguro mga public officials, ang mga tao nga in charge sini medyo tulog pa, kapoy-kapoy kidaw kaagahon ning abot. Action Hotline. Na transport naman sila pakadto dito sa Mambukal kag iban pa nga mga healing center kag sa mga quarantine center mga kaksyon. So nakapahimutang na sila sa sining mga tinyon. Action Hotline. O galing hindi malikawan ang unang mga batches ang OFWs nga nag-inabot sa aton, may mga reklamo o kaangay kagabi naka-interview kita sa OFW suno sila nga manog tapos na ang ilang sini 14-day nga quarantine period.
pero ang ila results ang swab test way gyapon kabot. Action Hotline. Sini nga aga daw ay gyapon dinahom-dahom, luyag naman not magpa-interview sa aton kay ipalabot nila sa syudad sa Bacolod. Try ginaton na buton karon abi ang City Health Office or labi na gid si Dr. Grace Tarn. Ngabong pwede naton pamangkoton angot sa resulta sang ila sini nga swab test kun nga daw late ini kag daw na dilata. Action Hotline. Ang iban nga balita sa lokal mga kaaksyon, may duwa ka mga department heads gikan sa provincial or capital ang ginpang suspender. Ini pangatubang sa mga reklamo man. Action Hotline. Sige, check na to ni karon kung ano gid blang pinakarason sini kun nga pinang suspender ining duha nag-epekto ini kahapon nga adlaw. Action Hotline. Sa Banwa kon syudad sa La Carlota, may siyam iya ka mga pamilya dito nga ginpang lockdown sang ila sini nga alkalde. Matapos nga way naman guro nagpinanugid ni sila nga nag-inabot da sila. Action Hotline. Kagabi na-interview naton si Vice Mayor Elcid Familiaran on June 15, 2020. Formal da nga mag-umpisa liwat ang biyahe makaksyon sa aton sini sakayan pandagat. Ilabi na gid ang Bacolod to Iloilo, Iloilo to Bacolod. Diri sa aton, no? O galing, ini hindi commercial nga biyahe. Kundi, ini natuhoy gihapon sa mga tao nga may mga importante, mga na-stranded, yung mga tao, nagluyag magpauli dito sa ila, hindi ni siya biyahe nga pinagustuhan na lang kung sino lang yung maglagaw-lagaw. Action Hotline. Kag ang pagbiyahe mga kaaksyon, kinahanglan nga mag-secure ikaw sa pila ka mga papiles, kadto kagid unas barangay, mangayo kato clearance sa barangay, police, plus ang iya ka health medical certificate mo dira para maging kwalipikado ikaw nga magpasahero sa pagpauli dito sa probinsya sang Iloilo. Action Hotline. Gina-check para ito ng aton siring kaapman, no? Kung anong plano, kay kahapon to, according sa report, may biyahe, pero stop man ato, no? Ang flight sa aton nga mga eroplano, bangod sa pila ka mga hingyo sa local government unit, panigurado gyapon bangod siring COVID-19. Action Hotline. Ipa-check na ton karon makaksyon kung kumusta na ang pinaka-latest nga investigation sa Bacolod City Police Office sining controversial nga pag-ambush, no? Pag-ambush, we don't know kung na-establish na gidla ini, anong sitwasyon, ambush, basta, no? Kadamo, abi sa mga speculations. Action Hotline. Sa kay Police Staff Sergeant Miguel Perez, ini siya ang na-detailed ini sa Legal Service Department o kon section, no? Sa NOCPO, Negros Occidental Police Provincial Office. Gin-ambush ini siya last Sunday morning dira sa may lakturan nga dalan from Barangay Mansilingan padulong dito sa area sang Country Homes, sa area sang Barangay Mandalagan. Action Hotline. Ang swerte sang tao porte, no? Kay ti ang arak-arak kag ang igo sang iya siring nga salakyan kung ikaw magtulok. That's why nga di kita mag-judge lang gid magtan-aw sa sitwasyon, no? Pero kung patulukon mo sino mabuhi sang arak-arak nga to kag igo sa salakyan niya, why siya dapli sa bagang igo niya. Action Hotline. May training police abi. So nakalumpat abi, naka-manage niya sinikaw galingon hasta nakapalagyo subong sulhay kabuhi niya. Action Hotline. Ipa-check taman karon ang patrol sa mga utod na to Action Oliver iya nga mga badyaw bla. Kay do kadamo subong nagreklamo na naman. Di lang gali kay sa dalan Lakson ini sila nagalambiyong Halos bilog nga Bacolod nagalibot ini mga kabataan nga mga badyaw kag iban mga senior citizen man. Action Hotline. Di ang aton sini nga DOH nagpalayag, mag-edad ka 20 panaog kag 60 pataas, hindi ka ginaalaw sa paglagaw sa pampubliko nga lugar, kay ti ginabawal, kay ti vulnerable ka or prone ikaw sa ginatawag naton balatian nga si COVID-19. Action Hotline. Diris Bacolod yun, why dis lang na pangsaway? Ano nga sitwasyon? Nga nagalibot-libot na ni siya, sinaka-saka pabla sa salakyan kung magpundo kag maghumlad sang palad nila. Action Hotline. Lo ay man tani sila, tanibla kay ti, inang hindi pareho sa aton, may mga trabaho kita, ang aton kaugalingon, Diris Bacolod kag Negros, inang klastado kita, sila ya, kwan giniya, NPA giniya, no? No permanent address gini sila. Action Hotline. Kundi intong may ara lugar nga maka ayan sila didto ni sila padulong, no?
Ang lain na ni kang ginatagaan sila certificate nga makabiyahe man, siya man gahatag sila. Action Hotline. Ang patrol subong at to Section Eden sa likod sang reclamation area kay dira na sila naga-house subong, no? Dira sila naga-tiner, gali may initial information Section Eden nga kung mag-istoryahanay sila do, hindi gin maghilibate. Action Hotline. Lain ning lingwahe nila sang sa aton mo, no? Why nila ma-adapt ang aton sini nga pagka-Ilonggo diri sa aton paghiligay non bla. So doon na budlayan to Section Eden, lingko gamita lang imo dabing abilidad abe. Action Hotline. Basi makuha mong kiliti sang isa dila nakatawo da kag makahambal Ilonggo bla. Action Hotline. Kay diri sa aton to pinagusto sila klagaw, tenon exempted ni sila sa COVID-19 nga daw ginapabayaan ni sila. Action Radio. Ako na plastar aton karon las 8 Jess. Action Hotline. Sige, unahon ko lang mag-action. Anyways, sa DepEd Blada, nga balita, nagligad nga mga sinima nato, mga kwan pa lang ito ba, mga gin-propose nga papadayon ang pagbukas ng klase provided nga ngaton sining mga kabataan hindi pagpakadtuon sa bulutuan kag face-to-face na gid lamang. Action Hotline. Face-to-face na gid lamang, blended learning na gid lamang. So, why patuya kasiguruduhan? Kahapon, ginpiho na ni sa DepEd nga wala na ni ang face-to-face or interaction or wala na sang kabataan pa nga magpadulong dito sa bulutuan kundi sa mga puloy-an na gid lamang. Action Hotline. Iniklaro na gid na. So, ang ginakumod sa mga ginikanan nga nahadlok bangod sining COVID-19, hindi na gid dapat magkakulba. Kay ang pagtuon sa kabataan subong, kabalo kita slight katama ning ila matun-an diri, gamay, pila lang ka porsyento, pero kinahanglan padayunon ang ila sining learning process mga kaksyon. Stay at home na gid lamang sila. Amo ring ang modular method abe online, amo ring online TV kag radio nga metodo sang DepEd. Action Hotline. Pili lang mo sa apat ng pinakahapos. Actually, may nagaduso nga ayoon ini mga lagko, mga TV stations nga kung pwede makahatag sila oras sa DepEd nga para lang makatuon ang kabataan kag ang Radio Action Oliver. Action Hotline. Di ko nilibre nyo, doon di man pwede, kaya negosyo niya. Action Hotline. Ano? Commercial station, iniiya mo. So, doon di pwede libre ini. Depende sa inistoryahanay kag negosasyon. Insindihan man na sa iba naton nga mga utod nga may ginaswilduhan man ng tagsa-tagsa ka mga radio stations kag TV stations. Action Hotline. Di galing king ABS-CBN, way pakabutwa paano ni sila karon makabulig sining TV learning process ang kabataan kay way mas lang tagaan chance makabukas ang ilang pang national nga TV station o kon channel abi nga maka-open ka bisan nato ko sa putok-putukan sang bukid way man subong sirado man. Action Hotline. Ilabi na gid ang natabo subong sa investigation sining franchise Action Oliver sang ABS-CBN. Doon naglabot niya si tinuntong investigation. Action Hotline. Kamakon mo na nga kahapon to, ang CEO nila nga si Gabby Lopez. Ginpa sa ulo nila Action Oliveria sang panatang makabayat. Action Hotline. Dito kalayo naman nakatama, doon di makukahangop ni mga utod tada sa nag-imbestigar sini sa Kongreso. Panatang makabayan, kita ganing nga Pinoy original kita, doon di pataka sa ulo. Last binagin nga graduate na tabala, doon naman tayo sa paksi na, although nga part na sa aton niya pag-eskwela, ginpa sa ulo nila panatang makabayan si Gabby Lopez. Action Hotline. Inano nga sitwasyon ini? Abi, ang prangkisa lang natutukin nyo, abi, no? Ang prangkisa na lang natutukin nyo kung hatagan nyo ni permiso o kung hindi. Hindi nyo na ni pagpakahuy, ikapakadlawing tao ay. Action Hotline. May gaba, blas kalibutan. Subasubra na na inyo. May dual citizen sa gani mo. Gin-question, no? Ang citizenship niya. Kaya ti, Amerikano, Pinoy, kung ano-ano lang na. Di naman nagkaroon kaya mo na sa kadamo kwarta. Gusto nilang, bisan din nga lugar, may kwan sila to, may ngalan sila to. Action Hotline. Di karoon kay Diri sila nakapundar sa Pilipinas. Di diri sila nagnegosyo. Di pero may halong Pinoy. Doon di giguro kontento mga opisyal tas gobyerno Action Oliver. Sabi sa ulo ng panatang makabayan, may kung balo ka. Action Hotline. Sobra. Ano ang sitwasyon? Kadamo ganing gambal ganing nga kadamo man mga Chinoy sa aton way manigin
reklamong ila citizenship. Sini daw ga negosyo man di sa aton di. Action Hotline. Yang ABS-CBN ni daw ginkut-kut gid ang tanan pating kay dadalman ni Gabi Lopez. Action Radio. Las 8:14 sa aton sini nga pagpangalagad siga. Di pa available ang aton sini nga mga public officials diri sa Bacolod man kag Negros Occidental. May angot sa mga ginapang headlines sa kina pero ni mga balita diri sa aton ano. Unahon ko na lang si Matinion Action Doors. Si Police Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita kung ano naging lang senaryo, sining ambush karon, nga nagluntad, ambush na nagligad nga Domingo sa kay Police Staff Sergeant Miguel Perez mga kaksyon. Ngati sa nambal ko na wala sang may iban nga pinaka di buenas nga ini siya ang nakaluwas pa sa natabo dito sa iya. Porte ka inatawag naton ka di buenas pagid. Action Hotline. Kaya ang iban dahil matiruhan. Tag-isa duha lang kabala, tumbling, di ka nakbangon. Arya ga ang daw sinanlag kon suno pa to sa nakabati skilid to. So sinanlag sir mo. Pagkatapos, way siya maigo, nakapalagyo. Ano giblang motibo sini? Action Hotline. Una ginaangot ini siya personal nga trabaho, ikadua personal grudges, basta may bag-o silang investigation. Action Hotline. Dali gid lang. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya mga kaksyon, we have Police Colonel Ariel Pico, spokesperson sa BCPO. Sir, good morning. Action Brian, good morning. Good morning sa Bugos ng Katapo, staff, management, ang Action Radio sa Sudad sa Bacolod. Sa kutob sa aton malabutan sa pag-broadcast, Action Brian sa Siningaga, on behalf sa Amon City Director, Police Colonel, Attorney Henry Biñas, maayong aga gid sa atong tanan Action Brian. Salamat gid sa time sir. Kabalo ko sa mo nga mga inura sako kagid pero may chimpo ka para sa mga interviews like Action Radio ano. Sir, maki-update kami pila na ka days nakaligad from Sunday and Tuesday today. Mga pila na gid man ka oras mo far may mga latest development kita sa investigation sining pag-ambush sa kay Police Staff Sergeant Perez sir. Action Brian, regarding sini sa mga update sa pagka-ambush ni kay Staff Sergeant Perez sa Subong, nagatutok lang kita sa gihapon no sa in connection sa iyang trabaho or job related, hindi malikawan sa trabaho nato nga bilang pulis, hindi tagin maprisman ang tanan. May ara gid mga may mga tsansa gid o kung may ara kita katuran niya hindi man makaintindi makahangop sang ato niyang trabaho kung isa. Hindi naman ini mahambal nga ang isa, dako nang isa ya hindi. So alalangan dapat ang ato niyang patupad ng layis sa Adria sa ato niya sa Bacolod Action Brian. Pero may mga development kita no, sa mga investigation sa mga Action Brian. May nagadugang diri nga mga ginamba naton mga persons of interest no nga hindi naman pwede mapalayag considering nga ini nagapadayon pang aton nga investigation. Hindi man nagakahulugan kung may person interest na kita masulbar ng kaso, at least may mga ara pwede naton maling kung may mga development Action Brian nga makabulig sa subong niya sa pag-ambush ni sa kay Staff Sergeant Perez siya Action Brian. Magambal kita persons of interest meaning more than one ini sila sir. Pila kabilog sir? Yes. Sa subong may 2 to 3 naman kita sa mga persons of interest no dira nga pwede naton makahatag sa mga ideya, informasyon no sa ginakandak naton subong nga mga investigation para mapadasig man ang ginakandak naton nga investigation ni sa pagkaambos kay Perez, hoping mas significant na mahatag nila mga information kaysa subong ang aton investigation kahinay sang giho considering wala gid kita sa mga testigo kang ina nga area. Ikaw mismo Action Brian ato ka dito sa Domingo, wala gid kuan huway gid. Ara to sa Sudad sa Bacolod pero naligwin sa bahin, may balay tuod pero distansya naman. Amo na nga may kabudayan kita sa ginakandak naton nga investigation pero ginahambal ko ang sa pulis way kami nag-give up no may ginakabig lang amon ni mga challenges pero pagdating sa investigation nagapadayon niya sa gihapon niya bisan ano kabudlay bisan ano makabudayan sang aton nga mga investigator Action Brian. Din ako magpabangkot sa imo to sang CCTV kiti way gito CCTV no mga mga kakahuyan to kag mga tigbawan didto. Sir, may question abi sang manira sang pagluthang sa iya. Kay nakitaan nga ang iya sini nga salakyan do naka-park properly dito sa pinakakilid abi.
ini sa sir, ano man ginpapundo, anay man nagpara bala sa iya, or while nagapasaka, ini siya sa medyo daligdigon nga gamay sa lugar dira, ginbubuan na sa sir, sa investigation, sir. Yes. May mga posibilidad nga tsakto ginhambal mo Action Brian. Kita mismo kakita dito sa actual nga crime scene. Pwede. May mga posibilidad pero mas ma-confirm gina naton ang kasundayan kung ma-interview ginaton ang aton nga victim nga sa sumungitaman mo tidian ay maistorya. Kay kabudlay nga magatag kita sa mga spekulasyon nga mo sinangula kita basihan dapat may mga reference man kita pero pwede gina sa Action Brian. Sakto na nakaplastar to ang salakyan kay mostly nga mga ambos hindi mo maintindihan ang salakyan pakatusigad, makabunggo, nagabalabag. Pero ato nakaplastar sakto na Action Brian. But again, ang sa aton dira, mas manami kung makuhagin naton statement. Ang aton nga victim nga mo si Staff Sergeant Perez Action Brian. Yes. Unusual ang kakatabo. Like, nakitaan ko to, nakagaandar ang wiper niya, no? Why man gaulan during that time? Maybe siguro basi sa pagbungkalas niya, natandugan, ang sining switch na sa sulod, Sir Pico, Sir, pwede man, ano? Yes. Yes, so, abi sino halimbawa, bisan sino man siguro Action Brian ang buson Kisa kakahibot naton ang aton kisang aksyon hindi ta na makontrolar May mo nga tandong niya sa pagpanago niya. Kaya kung tanawon ta Action Brian sa igo sa salakyan, kung hindi ka train siniway ka na Correct na sir. Tagus-tagusan ang bala Mostly isipon kadamo sa nagsinulod sa salakyan kung tanawon ta ang pag-igo. Kung wala ka naka-cover, nakahapa, wala na siya entonces ka na kung wala ka na train, kundi ka pulis sa sudayan. Yes. Sir, natumba niya ang sining bangko, natumba ya? Wala naton makita nga natumba, pero medyo gahilay siya gamay, naga-bend siya bala. Pero kung magapa ka sa sulod, medyo ligwa abi ni ang wigo, abi mo kagamay sang wigo ning auto, pero kung ara ka sa sulod, kung wala man sa sang pasahero, wala ka na upod, makahapa kaya sa sulod, pwede mo makover ining dashboard mo Action Brian. I see. Okay, sir. At least kay kabalo ka, kadamo pagid sang nakakita bla sa aton sini nga mga literato nga nakuha dito, sir. May mga pamangkot sila, kabalo kadamo, alam ya sa social media, sir mo. Di ba, sir? Kung may ideya ka mo nga PNP, may ideya kami, sila mas may lain man na silang ideya man mo. So, do gina-connect lang bla para mangin nami pagid sa ila sini nga palamatin. Ano? Sir, si Sir Way pagid may istorya, no? Ang victim, no? Until today? Wala pagin naton maistorya, no? Considering nga for security reason, self reason, gina-consider taman nakitipag ko pala man ang insidente, although sa Domingo pa man, hindi manigara, init pa ni, may tension pa, may trauma pang aton sining victim. Pero one of these days, makigangot ako dira kay Major Heber, kag sa investigador kung ano ng update. Hindi pwede nga hindi naton makuhaan statement aton nga victim para makonsolidate mas mangin comprehensive ang aton nga report, ang aton investigation ng Bayan. I see. Naka-mention ka kay na sir, may persons of interest na kamo. Di nyo ni ginaangot nga mga persons of interest, sir, sa iya sini personal nga problema abi or may kontra siya abi or sa trabaho niya? Sa subong, sa mga nakatrabaho lang niya na subong Action Brian. Okay, na ang magsiling kita personal interest, hindi na nakastick sa isa kanggulo, madamo ini sila Action Brian. Pero sa subong, na ang aton investigation, medyo mahina pang aton nga pag-iusin considering nga wala pagdika witnesses amo na nga sa aton mga previous nga kaupod na nang-enclose na isa base may mga information sila nga sarang kag pwede magamit sa atong ginakanda ka investigation Action Brian. I see. Okay, mamala ng amon sir kay at least may development today nga may ara sa mga tao na nga ginalink niyo sining nasambit iya nga pag-ambush kay Police Staff Sergeant Perez. Sir, iulayhon ko linig gamay, sir. Ano ang mabulig sang kapulisan kaya ginatudlo sang BCP, sa BCPO office gid mismo, no? Inibla naga-jogging da sir sa may runway da sa may old airport, no? Kaya gin issue ginihalin panagligad nga adlaw nga ano man po kabalo kita pwede mag-jogging under MGCQ. Importante lang sundon talang ya ang social physical distancing kag face mask. Pero do kadamo mga violator sa area na check to namo no. Ano sir ang pwede mahimo sang PNP sa sina nga lugar sir man? May tanod man to pero don't dig in too much makasaway si tanod Action Brian, ina siya nga problema na refer ko na da sa aton nga bagudra nga hepe kay Police Captain Armelin Vargas kag natawagan ko naman dira ang aton nga mga kapulisan
nga magi-coordinate kay private property na siya sa totoo lang mahapos Yes. na gani makontrol yung action by kay private property. But I will follow up kay ako rin ng mga pictures sa nagliligad pa na sa action bayan nga sumungin pagwa nila nga gajagi na gaginutok damo tao. I-follow up naton kay 5 base mga daan na ina nga mga picture kay hindi pwede nga wala sang action taken ang aton nga kapulisan dira sa Station 8 action bayan. I see. Okay, actually, ang amon patrol mismo naka-picture man dito. May araton man, sir, nga wala gidya naka-face mask mo. Me myself naka-picture gi ko last Sunday. Duwa ka lalaki naga-jogging. May mga face mask, di nagadikit pa kay tiwal gijag, naga-istorya So, meaning wala sang social distancing. Di ba, sir, no? Exactly, Action Brian. Aha. Pero after sini, sa atong pag-istorya ng Action Brian, tawagan ko liwat si Captain Vargas. Kagang iba pa naton dira nga mga personal sa Station 8 kay hindi pwedeng wala kita sang obrahon rik aton ligid pa ni sa nga semana. Dapat kay kinahanglanon gid may action taken. Kita tandaan ta ang COVID-19 sa subong wala pa gid bulong. Dapat mangin agresibo kita gyapon, relentless kag wala dapat untat ng aton pangkampanya pag-remind sa aton mga pumluyo nga every time nga magwa kita dapat naka-face mask. Observe ta lang gid nila perme face mask, social kag physical distancing. Aha. With that, Sir Pico, sir, madamang nga salamat sa mga time. Good morning, kag mabuhay ka, sir. Yes, madamong salamat Action Bayan. Mabuhay po kayo. God bless us. Action Hotline. Okay, panibagong development sa Bacolod City Police Office sining pag-ambush kay Perez sang nagligad nga Domingo. Action Hotline. Duha, tubtob tatlo ka mga person sa 20 arrest. Alin kay ini sila, pwede nga mangin suspitsado gid, pwede man nga hindi. No? Kay mga persona pa lang nga gina-interest karon sang PNP nga makuhaan sang nagakaigo yang information. Pwede man nga ini sila maka-action, makabulig, nga kon makatudlo sila kung sinong behind sa amo yang pagpag-ambush. Action Hotline. May mga background actually nagaginawa pero we are not the authority nga maka-mention sini unless kon ang PNP mismo. Di man ta gusto magpilit sa PNP kung anong gusto nga background gusto naton kay kabulok ka. Di man na basta-basta nga sagi nila pang ula ang information nga mag-gather nila kay hamper na karong ila sini nga investigation. Action Hotline. May connection dira sa old airport lang ang ginadyagingan dira. Nagkontrobersyal pa nimo, no? Kagabi ka sadya Action Hotline. si Kapitan Noli Villarosa, samtang nagawakal kadi sako man ng Texas aton. Action Hotline. Ginhawa ba nga explikado sa tao action Oliver mo hindi ginaya ako niya kubo da mo. Sino nang gahambal da? Action Hotline. Iyan isang barangay ang kubo da. O hambal niya, ga-generate dang barangay. Ginbutang na da agod nga ang purpose amo ni. Una, standbayan sa mga tanod kay para mabantayan ang naga-jogging action Oliver, no? Kag masaway sila Galing kay isang tanod do hindi man gid makasaway gid dalom-dalom sa mga naga-jogging da kay naga-jogging daw isa mga TV man tig-abagol. Action Hotline. Ikadua, ang ini nga kubo nga ini ginabutangan mga sinday durels nga mag-jogging to pwede ka to pangapi tapos dan bakal ka tubig to pwede ka to kay income ganing barangay. Ikatatlo, hambal ni kapitan siya mismo kakadto da aga pa kadto na da siya kung gabi kadto man to siya gando katukap sa amo na oras sa lugar las 8 tutsa kuno ya Action Hotline. the city gando katuyakap sa bay kubo da gali kay si kapitan amo gidya action Oliver ang gabantay to ang ginabantayan niya kay do ginahimo kuno diya nga lodging house ang lugar da Action Hotline. ti ang old airport to diya sa runway daya kung sumulod kada ya sino man bing malili si mo da ko maghimo kada ya kalaswaan man. Action Hotline. Kag ginapabugal ni Barangay Kapitan Noli Villarosa sang tangob nga kon wala ina gin butangan sang kubo da kag kon waya naging plastar da porti kramo kuno krimen da. Action Hotline. Mga kinawatay kun ano na lang. Siya way na da may gajogging gini sang una galing kay subong may ara na sang gabantay kundi damo na nagajogging. Action Hotline. Tina nga lugar may tag-iya na da. Yan na sang PALDA no, Philippine Airline. May gambal ko no sa Cebu Pacific. Pagin ko hindi kay Cebu Pacific kay kilala na sa sunada. Action Hotline. Oo, kay didto gyud dapit sa punta mo. Sina pa nakapunta. Nami gin man to Action Oliver jogging ka to mo. Ikaw di ba taga-tangob Action Oliver? Jogging ka to kun aga mo ni Uraso. Mabusog mata mo to ya. Action Hotline. Mabusog sa maayo nga talan-awon sa palibot. Sa punta to bay ka lang lingling kami makakahuyan na kabayda sa kilid. May mga kapispisan Action Oliver mo. May mga baka panada, may mga karbaw, may mga sapatan sa palibot na kay ginalawigan man.
O, inaadra pa lang talan-awon sa mga sapat na mabusog ka na. Action Hotline. Plus pagid sa upod mo nga naga-jogging dahil mabusog ka pagid. Action Hotline. Amo na nga si Kapitan mismo Villarosa, amo ya anagaman-man gidaya bantay da sa naga-jogging da. Mabusog ka mo sang generate sang income sang barangay. Action Hotline. May income ang barangay, believe ko kay Kapitan Noli Villarosa. Paminsarya si Kapitan kung paano maka-income ang barangay. Amo na ang ginbutangan dyan da kubo, naka-income ka na, nakabulig ka pa sa peace and order sa mga tao nga naga-jogging dira. Saludo gid ko daya sa imo yakap. Action Hotline. Si Kapitan Villarosa galing lalain sa nga i-demolish niya sang City Legal Office man. No, tutos lagapon mo. Siya nga i-demolish na di kay ga-income man kami di kay isa pa kung basihan ta kuno sa local government code tong in-mention niya kahapon to. Pwede ya makahimong barangay sila para maka-income. Action Hotline. Di may punto man si Kapitan, galing may gakumod kap kay sino ginaya kubo. Action Hotline. Ang gakumoda ginahagyat ko man pa interview kamo bla kung may nabalaan kamo kay para ma-correct tas Kapitan kung may problema gid man. Action Hotline. Kay Kapitan gay mo mala niya tika nga paano mabuhi barangay kay ti gamay gurang income ti sa sinanga pagi makabulig-bulig siya labi na gid sa mga tawoy da pakapi-kapi kag ano pa. Action Hotline. Di bla? Ang taga City Legal da dito kamo anay bi panghagba sa mga illegal structure abi sa mga dalanon dis bakulod nga naghatag sa traffic ko. Action Hotline. Ang kubo to sulod to bay inyo lang to anay kay duay man to panghilabot to. Action Hotline. May ganyan may tambayan dang naga-jogging da. Ari sa dalan lakso no panghimusa nyo na ding mga nagasabal sa dalan tadi. Sa mga dalan ding mga anyos balang ginahimo na lang baliligyaan sang ibang da ala amo nang panglalasan nyo. Action Hotline. Sa downtown area panglagsan nyo na lang pang-display naman liwat nga bawal man ay hanada. Amo na yung mga lagson ta, mga bulkitan, mga repair shop nga sa kilid sang dalan, amo na yung pangkantuin nyo. Action Hotline. Ang kubo to nga duay paggintuya ka panghilabot kag giman tuya sa gabal iya sa pagsinalayo sang tao bay inyo lang to anay City Legal Office Action Radio. Las 8:31 pagbalik naton karon lambutan tang iba naton nga mga public officials. Action Hotline. 2006. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure.
Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay.
alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, Hotline! Antes ang tanan nga dugang pa nga balita magkaksyon, may aga lang kay Inday Blaza. Araman si Madam Vicky Marino, salamat gid. Si Rinan Payongayong, salamat sa pag-monitor. Si Doen Aguado, good morning Sir Bry, pa-shout out naman po sa Team Brava from Manila, Quezon City. Salamat kin. Raymond Barato, good morning Sir Bry, monitor man kami ni si Laya. Salamat kin. Si Sir Jeffrey Sofia, good morning. Tamyaw ko lang Sofia family sang si View Silay City. Remy, good morning Sir Bry, monitor kami mga taga-barangay taga-Pasita Maaw. Si Vanji Yatar Pineda,
nakatutok man sa La Castellana. Patrick Mendoza, good morning po from Pio Quinto and Flores family. Balulan, Tabunan. Sa bago lang gali. Abi ko sa USA nang ginabasa ko. Action Hotline. Erwin Gonzalez, naga-monitor man. Si Mirari Rilota, good morning Action Bry. Grabe saka sang basiwa, anon nang nawala pa kami tubig, makagamit 10 pa sa gabi. Ay, nagsaka man ang bill nila. Karon sa gabi, B plus start na mamangkot na sila. Si Michael John Season, good morning Action Brian. Greet ko lang happy birthday sa kay Solpicio Garciano, Bob Dailan, Jason kag Victorio Hison, Jr. Sige, salamat gid sa pagmonitor. Action Hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Yari sa aton nga linya, Dr. Grace Tarn sang City Health Bacolod mga kaaksyon. Doc, good morning. Morning, sir. Pasensya gid sa distorbo. Kagabi, Doc, naka-interview kami pila ka mga OFWs nga yari karon diri na house sa mga hotels naton sa Bacolod. Nagapamangkot ba lang sila, Doc, kung kumusta na ang results ng ilang sining swab test kay ang ilang paghangop graduate na sila kontani sa 14 dias nga quarantine period pero way pa result ang swab test nila. Anong process kasi ni Doc Man? Sir, ginakulat na to ang aton nga specimen from OFWs on the 5th to 7th day after their arrival. Okay. Because we are thinking kag ang sa pag-size up naton, if we do it as soon as they come home, pwede gid. Kay kung compliance man ang aton nga ginapaminsan, pwede gid na iya maswab. Pero the chances of getting a negative na yield, do na po gid. Kay kung nang tawon mo no, ang incubation period na sang aton nga virus is 2 to 10 days. So, we have discussed it kag paminsaran man naton with a lot of our infectious disease consultants na kung soon as after exposure, example, abi sa airplane or sa barko, 2 to 10 days, amo pa na mag-develop. So, if mag-abot sila, depende sa immune system ng isang tao, kadalasan, hindi siya mag-develop ang virus sa 1 to 2 days. I see. It's on a later part pa. So that's why if we wanted to catch gid, kung diin gid na kung may virus gid sila nga na-catch sa lakyan nila, amo gina ang the best time. Kung compliance lang gid, pwede gid tayo ka do that. Pero galing kayo aton, it's more of a compliance ang aton ginahimo. That's why we do it on a later date. That's on, ginapadala tani sa laboratory ang samples, and it's the laboratory who process that. Kagapon, naka-chance kami maglantaw sa isa ka laboratory na hindi madiri sa aton sa Bacolod, no? Pero we were able to inang nakita naton dito sa ila kag na sa Isay Manila na ang process is not fast. Hindi siya parehas sa blood sample nga pagkuha mo sang blood sample, i-run mo dayon in 1 hour's time, 2 hours time, may result ka na. I see. Iniya, it takes, i-deactivate mo pa ang virus sa isa naman ka parang container. Deactivate meaning patsyod mo da ang virus isa-isa. Kung isa kalibo imo specimen, amo man ang imo nga i-obrahon. I see. Kung okay lang kung 5 lang ka specimen, kaya medyo madasig-dasig obra mo. Pero kung damo-damo ang specimen, gaya inabot, imo, pag-obrahon mo, amo na, you have to deactivate patsyonanay ng virus isa-isa. So kada specimen, kada ginkuhaan niya sample, pamatsyon inang virus sila para hindi magdamo. So pagpatay sina, idalo naman na sa isa ka room, butangan naman na siya sa chemical, isaylo naman ina siya sa test tube naman yung lain, ibutang naman siya doon sa isa pagid ka machine para i-read, and it takes more than 2 hours, 3 hours mag-read sina.
So, it's very tedious, especially kung damo ang samples na nagasulod. Every day, ginatry gid namon follow up ang laboratory on the samples ng aton nga mga ginapadala. So, hindi lang OFW ang kinahanglan. We also have positive cases nga may mga close contact nga ginasunod taman. Mga contact tracing pa. Infected people, gid nga. Sick ba na nga posible nga nalatnan, posible nga naga-carry sa virus. Kagang iban dok ara man sa hospital nga mas priority man. Ara man sa hospital, mga suspecta. So ini ginapanglagas gini naton kay ginalantaw kung kamusta na kung ara na. Kay balang ko ang laboratory ginapasunod man nila ang pag-run sang test nila. So kung kadalasan doon nahuya na gani kami kita mag-follow up man, pero even with the region we ask them pa follow up sa aton results kay gusto naton nga magwa na dahil ang results, pero mula na galing kasi hindi na naton makontrol ang environment sa laboratory. That's why amo na nga gaka-delay pagid ang pagwa sa results nila. Pero ang kwanta lang dira is if we can wait a little bit, okay lang na iya kung negative ang results pero there are times do pila na ka instances nga pagwa sa results nag-positive sila. So amo na ang danger is if nagpagwa sa results nga ginpapuli pa sila ahead na may positive kita. Ang community ta will be very apprehensive naman kung mag-amo sila. Hindi man kami gusto nga pag-abot mo sa balay mo kag nagwa ang result nga positive, kuhaon ka naman dayon or i-lock up ka mo dayon sa imo nga i-lockdown ka mo. Upod ang pamilya na. Oo, bilog na. Which is hindi man kami gusto nga amo na. Kung mabudlay good for everybody actually ang amo ni nga mga cases. So we are asking good apologies kag pangayo hina kami sang pasaylo gid kung ang agakala delay, pero hindi na naton gusto nga ma-delay kay hindi na naton tawag ini inang gusto nga ma-delay ina sa. Like much as pagwaon na danan kung kami pagwaon ginatanan kay hindi na kami na gusto nga may bantayan man. Yes. Kapoy for everybody magbantay sang amo na. Hindi lang sila ang struggle, but everybody is struggling for that. So siguro, kung lang yun, a little more patient na gid siguro para nga makuha nina. Kagbag when ma-pray gid kita nga maubra na sang lab ang ilaman nga pag-run sang test, kay para nga taman din makuha taman din ang aton results na ginapangayo. Ang pinaka-lately nga nag-abot diri Doc, dito pa nis lagyapon sa laboratorio sa Iloilo, no? Way test sa Silay? So far sa Iloilo, pakita gihapon. Iloilo. Pila ka laboratorio gihapon dito sa Iloilo, Doc, ang nag-cater sini? Way pagid bag-o, no? Isa lang sa Iloilo pa lang, ang WVMC, because ang licensing naman sa laboratory, we had a meeting man, no? Kag we will explain na ni ang licensing. It's not that easy. You need to reach a level 5 sa imo licensing para ka-operate ka as a molecular lab. Kung set up lang niya for a routine nga laboratories nga like for CBC, urinalysis ka, ining ato mga laboratories diri na dasig-dasig lang din for processing sina. Pero when you put up a molecular lab para sa COVID, this is not hindi madasig yung nga obra. Kay kuan ini, kinahanglan mo isang i-build ang imo naman ang imo nga laboratory in a way na different ang setup sini. So, hindi siya amo na ka fast and easy pag-build sang laboratory. I see. So, ang ining mga OFWs nga supposedly kahapon or today, pinaka-last day sa ila sini nga quarantine, 14 days nila. Ano i-expecta natin, Doc, pila ka days pagin? Hindi kami kahambal, sir, no? Kay
kang kung pila ka days gid kay kung gusto namo niya after the 14th day mo ihatag namon imo result together with your certificate of clearance so that when you go back to your community you can secure. You can face your their community nga ari na may certificate na ko and everything. So wala bala hassle for you, for your family and for the community. Rather than kung magwa ka nga wala ka pa result, hindi man namon makontrol ang feelings ng community nga tulukon ka nga nagwa na ni finish and we cannot explain it to everybody nga si amoni ng sigaya nagtapos na ni siya amon na why ni siya symptoms at that time so inang gusto namon bala pagwa sa OFW sa quarantine facility ay ka na panumdumon why siya panumdumon family niya why panumdumon community niya why panumdumon kay everybody is safe na so amo na siya ang gusto ta panumdumon kag hindi kag even ang CHO ang LGU ta amo man na pagwa mo wa siya sang panumdumon niya lagsan ay basi kung mag-positive ni si amo ni kwaon ka to siya or i-lockdown ta siya so hindi na tani gusto mag-abot sa stage nga amo na bala kay mabudlay ang mabudlay pa maglagas kag ang impact pagid sa imo family is really very mas dako pagid so kung tani we're trying with our best masolusyonan ina on our level diri para nga hindi na lambot pa sa lawig-lawig pero definitely hindi naman na makalambot sa sa lawig pagid 20 days abi we wanted kabalo ka hindi ba siguro madinayang fact kamaturan the fact nga inablang nagligad to may experience na kita nga a day before sa ila sila last days ang quarantine period may positive no so di naton liwat pagsuliton inido kay base makagwa sila to no kag may nagpositive to do ka delikado gid amo ning iba bantayan ta yes amo na ngara man kita case nga may nagginuha na on the day na magwa na actually they are in a commotion nga magwa na gid pero wala pa result so sang ginuna sulat pagwa sa result sure enough ni nag-positive sakto na mabudlay tuod mag-explain sa tawo kag i-appease mo bala nga pag-abot mo sa imo nga okay lang family mo kay I know that your family can accept you bisan mag-positive ka da acceptahon ka nila pero ang community is really very difficult to control. Inang hindi kami gusto nga pagwa sang pagtamwa mo sa bintana mo, sa balay mo na pagwa mo sa quarantine nagpag-positive ka gali. Hindi na nila nga hindi mabalaan. Yes, correct. Kaya endorse na namon sa barangay nga ari na ang results ni amon ni. Lima ni sila sa barangay mo, may isa ka din nga positive. So, pangitaon din na nila. Kasi ibutangan ka na dabaran. So, hindi kami gusto. Bilang ang feeling, babala. Na-discriminate kayo mo, at risk pagid. So, tani maintindihan ina naton nung hindi lang ni Amon, ang sentiment, okay, wa problema. Pwede ka kami kapagwa sa inyo. Pero, ang end result para sa family mo, ang burden pagid will be with everybody pagid sa community. So ang bugati ara pagid dira. Okay, pero subong Doc ang Bacolod suliton ko wala pa tayo padala to sa silay nga laboratorio. Subong wala pagid. Wala pagid do Iloilo pagid. May ginapang kwanta, may ginapang iron out pa nga mga protocols and guidelines before sending that. Kaya hindi na it's like pares man sa pag-shift naton into WVNC sa Iloilo sa RITM kita sa una gapadala if you can remember sa Manila gitanan nga tanan specimens all over the Philippines sent out to RITM in Manila. So pag set up nila sa WVMC it took some time man para nga ma-endorse kagubrahan sa mga guidelines sa ina kung ano ang process flow. Like for example, pag send mo dito hapos mag-send. Pero ang kung lang tawon niya, may ara pa na mo ang mga forms nimo, sino ang na-encode sina. Will it be the LGU or dito na sa lab? So pag encode sina sa lab,
paano pag-send back ng result? Paano kabalo ang region nga may nag-positive ka? Pila na ang gin-send, gin-perform sa laboratory nga test, pila ang gin-run nga test. So, dapat kabalo naman ang region. Kag ang results, di ini padala balik sa mga tao personally, or ipadala sa LGU, padala sa hospitals. Mga muna bilang nga set up. So, it's not that easy nga okay mo kung 1, 2, 3, 4, 5 lang ka test, pero pag nagdamo na, dapat ma-plaster na nila nga daan kung paano ipang send out kasi i-plaster. So it has to come up with guidelines for that. Sometimes when dapat maran anay sa gamay-gamay para makita ang system if it's really working, kag daw acceptable, kag daw sustainable. Kasi sometimes ang system kinahanglan man i-revise anay kag lang taon niya ay do medyo mabulabudlay ini nga ni pwede amon sa ini. So ginalantaw na ang tanan nga angles dira. Aha. Sige. Hulat-hulaton taniya. Dok, ako nagapatigid ko nga inang ginatawag naton nga hindi ni basta-basta naton nga palagpatan lang padasigon pay basi mabutang kita sa delikado pila kadlaw. Nahangpan tagid ang inyo sa nga sitwasyon, Dok. Yes po, ang mugid. May, if you can remember sa aton, may kita nga mga first batches sang OFWs nag-abot man. We did the test earlier. May nag-positive kita nga 2. Pero nagreklamo sila, nagpa-retest sila. Actually, it was not part of the protocol na magpa-retest sila. Pero pag-retest, true enough, may 3 pag nga nag-positive. Pero it was on the 12th. It was done on the 12th day after nag-abot sila. 2 days na kaning quarantine. Pero 12 day nagparun sang test kay nagreklamo sila nga mapatest. 3 pag ang nag-positive, which was not found out during the first test. So meaning wala nag-develop ang virus sa first 3 days nga nag-run sang nag-collect sang specimen. It was on the 12th day. So that's why nga amo na gina-choose naton to do it to test on a later part kay parang makatch tagid if ever nakuha or na-contaminate ang isa ka person sa iyang gintakyan nga vessel or sa plane nga ina. Sige. Ang imo bidok panugyan sa mga OFWs naton kabalo ka sini nga aga may nag-inabot naman din hindi malang Bacolod kundi Negros pagid. But at least when naga-monitor sila or their family naga-monitor subong makahangop sila sa protocol kag ginahimo nga steps ang aton sini nga kaangay sa inyo sa DOH, Doc. Kagwahay, Doc. Yes po. This is an abnormal situation and this is the first time nga naka-encounter ang Philippines ng COVID. Sa iba na countries nag-SARS na sila, nag-MERS-CoV sila. So more or less kabalo sila kung ano ang way to control it. Sa una sa pag-SARS and MERS-CoV, Korea had a big problem, damo man sila ng mortality. Pero pag COVID, may mortality sila, dagko man nila mortality. For more or less, kabalo sila magtubang sang situation nga ini. Sa Philippines, first time kita nga nagamot ini. And tanan-tanan, even nga rin sa Manila, nga mga frontliners sa tanan-tanan, DOH, ang LGUs, nagapangapa din sang tanan. So siguro, we all need to have, amunin ginatawag, by one, heal as one. Heal as one. If we want to heal as one, we have to work as one. Yes. Hindi man gusto nga pabudlayan sa isa. So we have to work all as one and heal as one kay para ang benefit will be all for one. Tanan-tanan. Inang pananta maka-benefit. Kay pananta makaginawa na bilasang tawhay. Kay kung gusto niyo nga OFW maginaway, ang mga maginawa sang tawhay, these frontliners gusto pagid maginawa man sang tawhay. Correct na. Tanan kita gusto gid nga muna. Sila lang gusto nga mabudlayan. So tani maintindihan lang ta so that we can heal as one bigla. Last na lagi, Doc. So far, Bacolod, subong sir, kumusta daw tulotawhay na gidman, Doc, aside sa mga OFWs naton nga may nagapositive abi? Sa local, kumusta, Doc, so far? Ang local we have 17 confirmed cases of subong. Sa 17 confirmed 7 ang aton OFWs.
10 ang aton nga non-OFW. So sa Aha. 10 nga ini, ang active case naton is 1 na lang. Thank you, Lord. For the OFWs, ang active case naton yung ginahulat, 7. 7. Pero we are waiting for ang results ng 6 kay para nga kung negative they will be declared recovered. Ang isang OFW nga latest naton nga ini manuguha man ni manuguha man siya tani galing kay sang the day after the day after sang release sang ilang kwan nga ano ganini end sang ila quarantine nagwa iya result nag-positive. So kung magpuli ni mas grabe pagiguro ang impact sa community. So that's why ano lang gid angan-angan lang gid danay kay so that we can work things out man gid para sa tanan man. Aha. Yes. With that, Doc, madamo gid nga salamat sa mga time this morning. Mabuhay ka, Doc. Thank you, Doc. Thank you po. Thank you, man. God bless. God bless, Doc. Action Hotline. Dr. Grace Tan sang City Health Mac Action amo ni sila mga tao behind sang Interagency Task Force diri sa syudad sa Bacolod. Action Hotline. Labi na gid sa ang ila ginasakuan subong amo ning pag-inabot sa mga OFWs. And may isa pa gid kabutang karon nga ginapreparahan inang pagbukas sa aton sini nga pagbiyahe na sang flights. And of course, ang aton sining mga sakayan pandagat on June 15. Action Hotline. Kay malain naman niya nga mga kasong himuon na diri, lain naman yung mga bagay ang sakuan kag tutukan nila diri mga kaaksyon. So sa mga OFWs nga naka-lodge ubong ya sa mga hotels naton diri, gamay lang gid nga pasensya according to Dr. Grace Tan because nga hindi nila makontrol man beyond sa ila sini nga control ang pagpagwa sang result from Iloilo mo nga laboratorio. Isa lang sa Western Visayas subong. Sa Iloilo ginahaboy ang halos tanan. Magluwas nga may-ari na kita sang kaugalingon diri sa syudad sang Silay nga nakatutok da subong hatag man mo ang probinsya mismo. Although nga Bacolod ginabaton man dira tikay sila ni nga mga OFWs didto ni sila una napadala sa Iloilo. So dapat naton hangpon nga ini nga laboratorio halos bilog nga Region 6 amo ni nagabaton sa matag adlaw nga tanan. May mga OFWs man didto man sa ila man to nga lugar, pila ka probinsya kita diri, no? May mga locally cases man, may mga local cases man nga ginaatubang Manila. Ang iban nara sa ospital, ang iban mga symptomatic. Abi. So, ang explanation ni Dr. Tan, hindi basta-basta nga i-rush mo ini. Kumaga, pagbaton mo to, after how many hours, okay, goods, out na, negative, muni mo na, kadamo pasang proseso. Plus, ngati, kung ano pasunod, no? Pasunod ini sila. Kaya may mga prioridad nga dapat magintutukan. Ang mga utod ta nga mga OFWs, intindihan ko ginang inyo sa nga sitwasyon. Inabalang ang gusto nyo kung tani makapauli na gid sa puloy-an kiti na stranded na gani dito sa Metro Manila sa pila ka bulan mo. Pagabot diri may 14 days pagid and di pa siguradong 14 days ngayon kay ti pareho subong naglapaw na gini isang pila ka adlaw na guro isa. So ang excitement bala kung tani nga makahalubilo ang family mo, makitaan mo bata mo, asawa mo, iloy, amay, utod kag ang community. Maalang-alang pa because nga late nga nagaabot ang result, no? So, kwan guro, vice versa, guro, insindihon ta, ang mga OFWs, insindihon ta, ang sitwasyon, ang protocol, sundon ta sa DOH, hindi naging man guro ni malabutan pagin another 14 days. Ang mga doktor naton, ang mga nagabulig sa OFWs naton, mga frontliners naton, like Dr. Grace Tan, kabalo ko naka-insindi man isla sa sitwasyon man sa OFWs. Pero ang bot silingon ni Grace Tan nga, ni Dr. Grace Tan, nga kung makapauli ka na, no more blang mga worries na ton, daway naging problema. Ay na blang, pagwa mo sa hotel iya, daw nagwa ka sa panibag-o nga kalibutan, nga wala ka naging problemahon, lakip ang imo sa pamilya. Pagpuli mo to blaya, sulhay ka naging, may result ka na, negative ka na, ipabugal mo yung negative ikaw, so daw, wala ka problemahon. Sang sa pagwaon ka mo da, nga wala pa result, kag hindi ka mo kampante, nga negative ka mo, no? Ano na lang yapon do masugod na mata na sa puno. Intindihan na ya, OFWs and sa aton sining mga frontliners, kabay pamaginintindihan na kita tanan-tanan diri para ni sa aton kaayuhan tanan-tanan. Action Radio
Last 9:13. Pagbalik naton karon dugay, let us try nga makontak ang NOCPO Director o IC diri sa Negros Occidental Police Provincial Office kay nag-assumer ni siya sa iya sining post last Thursday kung di ko magsada. Duway pagin siya na kapag ini statement diri sa Aksyon Radio ay paginman. Sindihan ta sitwasyon niya kay nagakwan pa siya, nagapanglihid pa, nagapangilala, nagakilatis pa sa lugar gati bag-uhan siya diri. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio bakolon man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolon saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang piligan padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan responsable nga pagbalita pagkain na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat gid sa pagserbisyo padayon Aksyon Radio
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod yun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag Action Radio Philippine Standard Time, last 9:25 na. Action Hotline. Maing aga lang kay Mr. Rolly Piana, no? or Piana. Salamat sa paliwanag ni Dr. Grace Tan. Keep safe. Salamat. Si Jeffrey Sofia naman sa Manila, 3 days lang may result na kami nga mas damo pagidto gani ginatest gani mo. Salamat. Kalagit nila, in man to sila, damo to laboratorio sa ila. May lambot na to laboratorio sila 30, lapit 30 na. Action Hotline. No? Action Oliver, dito yung diri sa ato niya, only Iloilo lang laboratorio ta diri, no? Sa Manila ya sobra 20 tong laboratorio. Action Hotline. Si Lourdes naman niya, Tambasin Bronzal. Good morning, Action Bri, watching live every day from home site, Barangay Montevista. Salamat, Ginay. And good morning, Galiyo, kay Mayor Niel Lizares sang Talisay, halin kay Mr. Bert Sanz. Wow, pero ano, special ni Mayor. Mayor, may aga. Action Hotline. Si Action Mary Ann Celes naman, no? Wow, salamat, gid. Si Pogi Jose ko na naga-monitor man, upod na mo, nakapuli na. O base may result na sila, sir. Kaya mo silingon tayo, Dr. Tan, dapat may result gid before ang tanan kay kadelikado. Gid, sige. Online sa hotline. Online sa hotline. We have on the line mga ka-aksyon, ano? Police Colonel Romy Palge sang OIC sang Negros Occidental Police Provincial Office. Sir, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga rin po, Brian, at sa lahat po ng nakikinig. Yes, live po tayo ngayon sa Aksyon Radyo Bacolod po, sa Action Hotline. Anyways, unang-una po ay welcome po dito sa Negros Occidental, sir. Sa pagdating nyo po dito, ay maraming salamat po, nandito kayo. Anyways, kumusta po, sir, yung pinaka-first mga 5 days na ata kayo dito sa buong Negros po? Opo, actually, maraming salamat sa pag-welcome po. At for the first few days ko po dito, nakita po yung full support ng lahat ng sektor dito sa Negros. Mm-hmm. In fact, ang ating regional director mismo, si Police Brigadier General Rene Pamuspusan, ay sinamahan ako para ipakilala sa lahat ng mga stakeholders dito sa Negros. Mm-hmm. Kasama na po ang Bacolod. Mm-hmm. At pati ang city director ng Bacolod ay nag-attend din ng turnover. Ang ating mahal na governor, si Bong Lacson, at mga local chief executive, may mga dumating din po. Mm-hmm. Yung mga medyo malalayo, ako po ang pupunta sa kanila. Bibisitahin ko po sa doon para sa ganoon malaman natin din po yung mga concerns nila. Mm-hmm. So halos buong Negros ay naikot-ikot nyo po, sir, sa ilang araw nandito po kayo? Yun po ang ginawa rin namin. Kasama ko actually ang ating regional director ng Police Regional Office 6, si Police Brigadier General Pamuspusan.
pag-ikot sa mga pinili niyang istasyon at so far, maganda naman yung mga nakita niya na pinapakita ng ating kapulisan. May mga reminders lang siya at yun po yung iti-check ko kung na-comply yung mga guidance niya. Sir, ikaw po ba'y hindi talaga na-assign dito noong araw pa na hindi pa kayo police colonel, sir? Na-assign ba kayo dito sa Negros or Bacolod? So far, this is my first time. Pero ang kagandahan lang po na nandyan po ang aking mga classmates. Ang regional chief ng Highway Patrol, regional chief ng CIDG, regional chief ng Maritime. Mga classmate ko po. Kaya nagpapasalamat din ako sa full support nila sa pag-upo ko dito sa Negros Occidental. Kayo po, sir, native ng ano po? Anong place po kayo, sir? Sorry po medyo personal na tanong po ito. Pakiulit po, Brian. Saan kayo, anong lugar po kayo nanggaling talaga, sir? Yung nitibo po kayo na Galing po talaga ako, my province is from Nueva Vizcaya. Ay, okay. Pero may mga previous assignment ako. Ang first assignment ko po sa Caraga, sa Region 13. Yun po yung first assignment ko nung nag-graduate kami ng academy. I see. So sa ilang araw ka dito sa Negros at sa Bacolod, sir? Kabalo na mag-Ilonggo, gamay, sir? Isa po yan na pinag-aaralan ko. Sabi ko nga sa command conference namin kahapon, let us continue learning. Para sa ganon, we'll continue leading. I see. Opo, alam naman natin. Yung taga Negros at saka Bacolod, sir, kahit Tagalog, alam nila, kahit Bisaya, walang problema yon. Anyway, sir, ano po yung... versatile tayo Sir, ano po yung ina-expect namin po, yung taga Negros po, from you po, sa peace and order natin dito, sir? Actually, yung direksyon na tinatahak ng kapulisan. Meron tayo kasing strategic direction na binigay na galing sa ating regional director na Stronger Police Regional Office 6. So in support sa direksyon na gusto ng ating regional director, meron tayong Police Towards the Right Direction for Peace or ang kapulisan. Ibig sabihin, ang kapulisan natin itong mga taong bayan. Sabi nga ng father of modern policing, the police is the community and the community is the police. So, ang kapulisan at katotohanan ay kapayapaan. Yun po yung pinaka-bottom line natin, yung kapayapaan sa bawat buhay, pamilya, at komunidad. Yun po yung hangad natin na ma-attain dahil ang kapayapaan na yan ay hindi mabayaran ng kahit anong bagay dito sa mundo. Yes po. Hindi natin makikita yan sa pan. Yun po yung gusto natin ma-attain. Dito po sa Negros kasi yung pinaka last year po parang number 1 po sa buong sakop ng Region 6 ang province ng Negros Occidental sa may pinakamaraming nahuli po sa illegal drugs po. Sa ngayon po, sir, ano po yung steps na gagawin po nyo dito? May mga tao po dito na medyo kilala din kung drugs ang pag-uusapan. Actually, napag-usapan namin po ni Governor Bong Lacson during the turnover. At tuloy-tuloy po ang kampanya laban sa droga kasi nakikita naman natin maraming nabibiktima. Kawawa ang mga nabibiktima nito at sana hindi na madagdagan ang mga nabibiktima ng droga na ito. Ito ay salot sa ating lipunan. Dito din sa Negros, sir, insurgency, medyo kilalang-kilala po dito. Alam po namin na ang pinaka-focus ngayon ng Philippine Army din dito, but part of the PNP. Paano natin ito ma-plaster po, sir? Sometimes mayroong mga ambush rin na nangyayari dito, sir. Actually, kaya ko po sinight yung pinaka-ultimate natin is kapayapaan. Alam ko, sinisigaw at pinaglalaban ng bawat isa sa atin ay kapayapaan. So, inihikayat ko po na lahat tayo magsama-sama para sa kapayapaan na yan. Otherwise, kung hindi tayo magkasama-sama,
yung maging elusive yung peace na hinahangad natin. Hindi natin makakamit ng kapayapaan. I see. Mabubuti pag ganyan. Ano? Pero dito sa amin, medyo hindi naman, sometimes mayroong sunod-sunod talaga na mga ambush, mga inkwentro in between po rebuilding group at saka yung tropa ng gobyerno. Pero hindi naman katulad sa ibang lugar talaga doon sa area ng Mindanao. No? So, sir, ngayong pandemic na situation po, ano pinaka-advise po ni Gov. Lacson po sa inyo, sir? Maraming salamat, Brian. Patatawag lang actually ni Governor Lacson. At yung sa naman, yung sa COVID na yan, sinabi ko nga sa conference namin kahapon, hindi sapat ang partnership natin sa community. Kasi nakita ko yung magandang partnership ng community at kapulisan. Kaya very supportive po ang mga local chief executives, lahat ng sectors. Hindi po sapat yan kasi yung kalaban natin ngayon, hindi natin nakikita. Yes po. Kaya kailangan natin establish yung katotohanan. Kailangan natin makapag-connect sa nakakita ng kalaban. Because this is an unseen enemy. At ang nakakita lang nito ay ang ating Panginoon. So, hindi lang partnership sa community, kailangan natin ang strong partnership natin sa Panginoon para sa ganon, ma-guide tayo kasi siya yung nakakita ng kalaban na ito. Mas mahirap pa ata ito sa totoong kalaban na tao, sir. Ano? Sobra talaga. Yan. Yan po ang katotohanan dyan, Brian. Kahit sino, mayaman, mahirap, matanda, bata, ay walang panpo nito. Hindi nakikita itong kalaban nito. At ang nakakakita ng lahat, doon tayo kumapit para sa ganon, may guide tayo. Kasi sa panahon ng COVID-19 na ito, ang sobrang laki ng papel ng PNP dito. Like for example, doon sa mga borders and then the pagbibigay ngayon ng mga flyers para maalam ng publiko kung ano dapat yung gagawin. Ayun, priority pa rin natin yan mostly, sir. Opo, actually Brian, niremind ko lahat ng mga COP. Kung makita nila na walang mask, bigyan natin ng mask. Kung kailangan mag-coordinate sa local government unit na very sincere naman sila na tulungan ang kanilang constituent. Pag nakita nila maraming masyadong dito walang mask, tutulong ang kapulisan yan para bigyan ng mask or kung hygiene kit ang kailangan. Nakita ko naman yung mga pinapadala na reports ng kapulisan natin, ginagawa na agad yung instruction na yon. Ayun. Kasi nga, gusto natin magpagtulungan sa taong bayan. Maganda pa gano'n naman po, sir. Pero dito sa Negros at Bacolod, medyo masaya kami dito dahil hindi ganyan karami talaga yung nag-positive at saka yung mga suspected na mga sa COVID-19. Ano? Sir, maliban po dito sa Negros, isa din sa problema, hindi lang naman sa Negros, sa buong Pilipinas, yung mga land reform program. Ang daming mga patayan po dito, sir, kung yung ano tawag nito, kung lupa ang pag-uusapan po, paano natin ito ma-address po ito, sir? Actually, isa rin po na pag-uusapan namin siguro with the local government yan. At in fact, nakaset po yung meeting ko with Governor and Vice Governor at lahat ng membro ng Sangguniang para sa ganon na mapag-usapan yung mga kailangan pag-usapan kagaya niyan. Ipaabot po natin sa kinakaukulan. At alam mo, marami akong natutunan sa ating pag-uusap, sa mga interview na ganito. Nalalaman ko yung mga hinaing, yung mga problema sa komunidad dahil nandyan kayo. Kaya pasalamat ako. Pasensya na lang, ang daming tumatawag na kasamahan natin sa kaibigan natin sa media. Pero pagpasensyahan nyo, pag hindi ko mapaunlakan lahat dahil meron din akong mga kagaya kanina, tumawag ka, medyo nasa isang activity na ako kaya naghingi ako ng paumanhin. Anyway, alam ko, nag-set na tayo ng schedule para magkita-kita tayo at mapaigting pa natin ang pagtutulungan para sa ganon, mapakita natin ang katotohanan dito sa Negros Occidental. Sir, lastly na lang po, sir. Ayun, ilang araw ka pa lang dito sa Negros, isang tauhan nyo po from Negros, from NOC po talaga yung inambush, si Sir Police Staff Sergeant Miguel Perez po. Sir, ano pong
ginagawa nyo po ngayon dito sa kanya po, sir, at saka yung mga gumawa sa kanya, sir? Although at jurisdiction talaga ng Bacolod City Police Office yun. Opo, jurisdiction po yan ng Bacolod. At in fact, nung nangyari at nalaman ko, pinuntahan ko po sa ospital. Aha. Kinausap ko siya, nagpapatulong siya, tinitignan namin yung maanggulo na ano yung behind or sino yung behind dito sa pangyayaring ito. At the same time, I also warn or challenge all police dito sa Negros na kung meron man na connection sila or connected sila sa mga ibang lord at hindi yung lord natin sa ay taas-taasan, ay magsabi na sa akin, baka mahuli ang lahat at hindi ko sila matulungan. Ayun. So yun po yung pakiusap ko. Actually, sinabi ko na sa lahat ng COP yan kahapon. Bago maging huli ang lahat, kung meron mang connected na kapulisan sa mga anong lord man yan, except yung lord natin sa kaitaas-taasan, ay magsabi na bago mahuli ang lahat. Ayun. Buti naman po, sinabi niyo po, kasi dito po, bawal po kay Sir Baliros noon yung mga pulis na involved sa mga ganyang bagay. May connection doon sa mga lord na sinasabi mo. So ngayon, sir, naatasan na po sila, na-remind na po sila na kung meron man, wag na lang. Stop na po. Yun na po. Brian, actually, hindi ko po sinasabi na, kaya nga sabi ko, pinapa-imbestigahan natin. Aha. So, hindi ko sinasabi na involved ito or involved siya. Para ang gusto kong kung meron man. Kung meron lang po, magsabi ko agad para baka makatulong pa. I see. Bago mahuli ang lahat. Si Sir po, Perez, alam namin po may hinahawakan ng mga kaso po kasi sa legal office ito sa section dyan sa NOPO. Anong pinaka-advise po sa iba dito, sir, na kahit na hindi humahawak na ganitong kabigat na trabaho para maiwas po sa ganitong mga bagay po, sir? Ang kon ko lang is yung katotohanan lang ang angas ko dito. Kasi yan ang daan patungo sa kapayapaan. Kaya kung ginagawa naman natin ang ating trabaho at nandyan tayo sa katotohanan, kahit anong mangyari, panalo pa rin tayo. Ayun. Kasi alam ko, ang hari ng kapayapaan ang magpuprotekta sa atin. Aha. Sige. With that, sir, maraming salamat po sa time na pina-unlock nyo dito sa Action Radio Bacolod po. At ayun, next day, kita-kita sa NOCPO po para at least makilala namin at makilala nyo po ang buong pwersa ng media dito sa Bacolod sa Negros Occidental. Magtulungan lang po tayo, sir. Magandang umaga. Mabuhay po kayo, sir. Mabuhay din po kayo, Brian, at sa lahat po ng kasamahan nyo dyan, lahat na nagkikinig. Maraming salamat po. Maraming salamat po, sir. Action Hotline! OIC mga ka-aksyon sa NOCPO, Police Colonel Romy Palge from malayo nga lugar, Tagalog, no? Pero nagatuon na sa pag-adapt sa aton sininga lingwahe. Action Hotline! Halos na pamangkot na to, kami nabilin gidman amat-amaton talang, ang pinaka-point niya dito, kapayapaan. Action Hotline! Last 9:42 sa aton sininga pagpangalagad, medyo kulo-kulabos na gid kita, no? Sige. Happy birthday lang sa kay birthday ni Mayor Subong. Birthday gali ni Mayor Niel Lizares Subong. Ari sa babaw gali na butang ho. Happy birthday da Mayor sige lang. Action Hotline. Ang patrol pakarunanta niya kon malabot ni karon Action Eden, concern man kita sining mga utod ta nga mga badyaw mo. Sa nambal ko na hindi ni sila exempted sa ginatawag naton balati kon kagaw nga si COVID-19. Pero do exempted sila yasang sagi kalagaw, iya kag wala face mask, iya way man social distancing. Action Hotline! Do exempted sila ka pinagusto lang sila diri sa syudad sa Bacolod. Tikon career sila karon sagi kasaka da sa mga salakyan ka nagahumlad kamot la pangayo. Kala disgrasya tadi karon tanan. Action Hotline! Karon sa odto gura basi mapakuan ni Action Eden ini kag karon sa gabi tanan nga mga issues iban updates bantayan sa aton sini pagpangalagan. Action Hotline! Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Suno na Magbanwa. Upod aton sa buong gabi sa technical side o kung sa buong aga,
We have Action Oliver Pason, Action El Rey Dutilios, backup naton Action Dorel Cabato, mga ka-aksyon. Ano? Talos ka nagpangalagad sa regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.